Nandun pala kayo, hindi ko kayo napansin. Totoo yan, hindi yan green screen. Saan ka pa? Pwede ko bang ibuhos yung sama ng loob ko sa buhangin na to? Nakaka-relax dito, nakakalimutan ko yung mga memes. Nakakalimutan ko yung mga toxic na kalaro. Miss ko na nga kayo eh. De, joke lang, tangina. Ang init lang. Pero mamaya maliligo ako dyan. Siyempre, di ko na kailangan pakita yung baka ma-in love kayo sa akin, mahirap na. Masabi ko sa'yo, inuuna mo sana pag-aaral mo para di ka nabuntis. Tignan mo yan o, tignan mo ano mo. Ayan, puro ka landi. Puro ka landi. Ano ka, footprints in the sand pero pabalik. Laki ng paa niya to ha, siguro malaki rin ang puso niya. Yung kalimutan, don't forget to subscribe. No, tangina mo. Dadalhin ko kayo sa kaduluduluhan ng dagat. Kahit mahulog na tong phone ko. Para sa inyo, para sa subscriptions nyo. Gagawin ko. Ano kung may pating dito, kinuha. Kaya nga S7 eh, Shark 7. Ito yung gusto nilang kunin. Waterproof to, di ba? Samsung. Titiwala ko sa waterproof mo ha, hindi to bobo proof ha. Day 375. Nahanap ko pa rin yung utak ni Mok. Nandito ba sa ilalim ng saang baul nakalibing? Day 400. Naghahanap pa din ako ng pake sa mga haters ko. Day 7,932. Hinahanap ko pa din yung virginity niya kung nasa na pumapalaot na yung mga fishermen. Maraming amoy isda sa Manila. Doon na lang yung maghanap. Ganda oh. Pwede ba tong terrain sa Dota? Oh, pag ito nahulog, kasalanan nyo to ah. Oh shit, ang ina. Init! Sa horror movie. Sana mga Slenderman. Sibilisasyon. Kailangan ko makahanap ng mga letters. Tayo sa Pampang. Kamusta naman kayo? Kamustahin nyo naman ako sa buhay-buhay nyo. May nakita ko ito. Hinig nyo ba? Nakakatakot, parang kukunin ako dito. Gago. Help! Ayoko na maglakad doon, men. Ayoko na. Almost there. Lapit na. Lansa ko na. Mr. Krabs, Mr. Krabs.
Nahanap ko na yung sama ng loob ko. Bigat! Gago, may checkpoint dito. Sa ilalim niya may checkpoint. The art of camouflage. Huwag kang matakot. Galaw na, galaw, dali. Mga pangit at tangina mo. Lakad po, tangina ka. Sige, takbo. Takbo, gago po, tangina mo, hoy. Bayad mo. Diyan kayo magkaibigan. Nagising na. Pasok na sa trabaho. Help. Oh. Dear. Kasaing na ako, dear. Gising na. Wala kang silbing asawa. Ayoko na. Iwan na kita. Kahanap na ako ng iba. Ang nangyayari, hindi na gumising itong isa. Huy. Huy. Magkasilbi ka, huy. Iniwan ka na niya. Tanginang yan. Abuli ah. Abuli ko siya. Parang ganda. Every day I imagine a future where I can be with you. Ayawan na. Ay, gago. Shit. Feeling ko merong hahablot sa akin sa dulo nito. Ito yung mga trap na naruta sa mga RPG games eh. Kalma pala to. Naglalakad ka lang sa beach. Isip mo yung mga anong ginagawa mo sa buhay mo. Magiging parang ano lang ako. Yung itatrabaho lang ako. In 20 years. Isang trabahong ano lang, may raos lang, makabayad na ng hindi ikahiya ng magulang, yung mga ganong usual shit lang. Yung mga hindi sa'yo sinasabi sa eskwelahan pero alam mo mangyayari at mangyayari sa'yo. At least sabigyan ako ng chance na gumawa ng iba, gawa ng memes, maglaro, yan sa channel. Parang 1 year ago na yan eh. Ilang beses mo siya inulit. Isang oras para sa isang 10-minute video, isang oras mo yung edit. Isang oras mo gagawin ulit, so 2 oras na yun. So gawin mo siyang everyday. Masyado ako nagiging sentimental dahil sa beach na to eh, mga tunog eh. Parang ako nasa ano eh. Kung nakaka-relax na hindi. Okay, kamusta naman kayo? Ano ba kayong ginagawang makabuluhan? Kasi ako wala eh. Parang may lalabas na dinosaur dito eh. So, basta mag-ano lang kayo, i-like nyo yung page, Paul Memes. Tapos i-linkan nyo ako doon ng mga naiisip nyo, mga nakikita yung mga dank shit. So, pumunta tayo. Hihingal na ako, ipapaglalakad. So, ano, kamusta naman tayo? May problema ba kayo sa akin? Grabe, halatang di ako nag-exercise, no? Tangin na, puro mouse click lang. Share nyo naman kasi yung mga videos. Tangin na, kala ko may sumiksit sa akin. Ito yung mga apokalipto, parang bigla lang ako susugurin. Wala kayo makukuha ang karne sa akin, boy. Siguro yung ano ko lang yung mga meme pages na yung mga meme admins na nagbigay sa akin ng mga links. Salamat. Alam ko pinaghirapan nyo kasi gumagawa rin ako ng memes. Bakit malas ang itim na pusa pero hindi itim na aso? No? Sa kaya nanggaling yun? Ano meron sa pusa na sobrang maalas niya? Ito yung mga pinag-iisipan ng walang maisip. No? Tagal pala ng oras dito. Ito yung mga problema ko sa buhay dito. Ito yung boom! Goodbye. Pupulutin ko din yan parang pagbalik ko ng Monday. Walang tao. Wala yung mga foreigner na may kasamang mga Pinay na mukhang katulong. Yung mga ganun stereotype. Kung papansin nyo naman din, basta nalalait ako, yun lang talaga yung obserbahan ko. Siguro may mga 5% na hindi, pero lagi halos ganun eh. No? Siguro kasi hindi uso sa kanila yung ganun yung tsura. Medyo exotic, diba? Medyo may thrill.
Sarap pa magluto. Tsaka maghugas ng pinggan. Joke. Kung gano'n ang katotohanan ng buhay, di ba? Anong pakialam natin? Hindi basihan ng Ingles na matalino ka. Naisip sa mga nag-i-English-Englishan para lang pakitang may alam sila Ingles. Communication Arts graduate ako eh. So, ang habol mo lang is to convey your message clearly. It doesn't matter how you say it. Ang importante lang is masabi mo siya na maintindihan ng ano mo, na walang halong ambiguous meaning. Na nag-iiba-iba. Dapat nagre-relax ako dito, nasa beach ako eh. Nakakakalma dapat yung waves, yan, yung mga... Ayaw, stress. Yung mga ano rito, mga liliit na crab, tinan mo. Yun o. Tama ba yun? Hello! Pitch! So salamat sa lagi mga nanonood dyan. First time ko itong gawin. Na-try ko naman lagi mag-vlog. Wala akong pake sa naramdaman ng mga naging iinarte dyan. Kung wala kayong channel, hindi nyo maiintindihan yung hirap makakuha ng audience. Eh ako wala namang pake. Kaya kanya-kanyang pake lang sa buhay. Kanya-kanyang trip lang yan. Kung ayaw nyo, di huwag kayo mag-subscribe. Pero magmamakawa ako mag-subscribe. Mga subs dyan ba? Ano, mag-donate lang kayo sa Streamlabs ko. Mga 1,000 gano'n. Sama na kayo dito. Maraming salamat pa rin. Mga faithful na cancer ko dyan. Sana lumaki pa tayo ng 1 million. Wala 1 million tayo. Pagpapaborakay ako siguro by that time naman bukas na siya. Sunod ulit mga cancer. Give it up, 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 give it up.